sila ngayon, lalabas pong advance payment nila yon kay Kasureco 3 hanggat po sa maubos yon. Parang meron na siyang deposito sa monthly consumption niya. Opo. So, wag po silang mag-alala kasi maa-apply at kumbaga maia-apply pa rin ito doon sa mga nananalo specifically kasi yung iba nagbabayad tapos hindi sila aware or hindi nila narinig na nanalo sila yet nakikita sa system na merong advance payment. So wala po silang kailangang ipangamba dahil yun nga mag-a-appear at mag-a-appear sa system base natin na meron kayong advance payment na 500 pesos at makiklaim po ninyo yun. Definitely, kailangan nyo pong pumunta sa mga area offices, doon po yung ating mga area supervisors. Kailangan nyo pa rin ipakita yung resibo or yung bill na nakapagbayad kayo nitong buwan na wherein nanalo kayo. This is for the month of June. And then, kailangan din mag-present ng valid ID kung sino man yung pupunta sa area office. Tandaan natin na itong i-announce kong mga winners ay mga nakapagbayad on time para sa kanilang June 2021 power bill consumption. So ngayon po, this is the first day of reading ng aming mga meter readers. I-reading nila yung konsumo natin para sa July. Tandaan natin ha, August 4 today, happy fiesta sa mga taga Santo Domingo. Pero po, ang i-reading ni meter reader is yung konsumo natin for the month of July. So, eto na po yung ating winners. Congratulations, Nabua area. Felices Fe ng Market Area Nabua, Razon Julius ng La Purisima Nabua, Rambuyong Renato Santa Elena Baras Nabua, Lani Layones Tupas Proper Nabua, Anastasio Palcon La Purisima Nabua. Aida Gabarda, Angustia Nabua, Sulpicia Esplago, San Roque Nabua, Mario Obrero, Santiago Yang Nabua, Gina Toriente, Lourdes Old Nabua, Rustico Bardina, Santiago Yang Nabua. Next, winners from Iriga. Jose Emila Jr., account number 1 ng San Francisco. Josefina Jofe Bermejo ng Santo Domingo, Iriga. Ambrosio Tagum ng San Juan, Iriga. Fe Albanyo, Santo Domingo, Iriga. Lorenzo Camila La Anunciacion, Iriga. Benny Esquenol, San Miguel, Iriga. Leo Vigildo Paz, San Ramon, Iriga. Ramon Cadag, San Nicolas, Iriga. Raul Embestro, Perpetual Health. Carlos Ibarrientos, San Jose, Iriga. Congratulations po sa winners natin from Buhi, Basilia Velasco na Morabod Buhi, Antonio Perez Tambo Buhi, Asisla Alarcio San Isidro Buhi, Jose Jervy Paulo Amlongan Buhi, Randy Sabalya San Pedro Buhi. Next, winners from Baao, Serapion Bayrante Bulwang Baao, Rita Robosa San Vicente Baao, Benjamin Peira La Medalla Baao, William Del Rosario Sagrada Baao, Adeline Rivera Sagrada Baao. Next, winners from Batu, Luz Tanay Santiago Batu, Francia Villaflor San Miguel Batu, Jaime Romaraog Santiago Batu, Henry Sacueza Agus Batu, Renanelo Reyes San Miguel Batu. Congratulations also to the winners from Bula, Erlinda Febres Santo Niño Bula, Amando Belen Palsong Bula, Gina Sipalay San Miguel Bula, Ami Basagre Balaogan Bula, Ofelia Ganalon Panuypoyan Bula. Then last but not the least, winners from Balatan area, congratulations, Romeo Junio Pulang Daga Balatan, Epifanio Castillo Pararaw Balatan, Julio Toldanes Siramag Balatan, Dan Tumbado Siramag Balatan, Vilma Gonzales Tapayas Balatan. So congratulations po
sa lahat ng ating mga lucky winners, of course, yan, makiklaim nyo yung inyong mga prices, which is 500 worth of discount sa inyong power bill consumption. Just present kako, sabi ko, yung official receipt and valid ID, of course, although nakalagay na po ito sa ating system dahil system-based, so lumabas po itong parang advance payment. Doon naman po sa mga hindi nanalo, wag pa rin po tayong panghihinayangan. Let's pay our bills on time. Lalong-lalo na po ngayon, still nagma-massive disconnection pa rin si Kasoreko 3. Of course, doon sa lahat ng may existing na babayaran o may existing na kautangan. Kasi hindi naman po kayo puputulan ni Kasoreko 3 kung wala kayong utang or wala kayong babayaran. Siyempre po, puputulin natin yung serbisyo ng kuryente kung meron po kayong naiwan na babayarin or may existing kayong babayaran, of course, kay Kasoreko 3. So, wag po tayong magpapadisconnect, magbayad po tayo ng ating bills on time dahil automatic po meron kayo niyang 1% prompt payment discount. May chance pa po kayong manalo dito sa ginagawang monthly electronic paraffle and pinakahihintay po natin ang ating first ever virtual annual general membership assembly. Dito po yan natin gaganapin sa Kasaraka City yung main, but it is virtual. So, pwede nyo pong i-follow yung official Facebook page ni Kasaraka 3. Makikita nyo din po doon yung ginawa naming paraffle. Kung hindi nyo po napakinggan ngayon, pwede po ninyong balikan yung ginawa nating paraffle last week para po dito sa ating mga winners. Then, gusto din ko i-share po namin sa ating mga member consumers na last Monday, yan, nag-celebrate po tayo ng 2021 Lineman Appreciation Day, National Lineman Appreciation Day. So, nagbigay-pugay po tayo sa ating mga kasamahang linemen sa hirap at delikadong klase ng trabaho na ginagawa nila. Actually, it's an act na malapit na siyang isabatas. Yon, our representatives were doing everything para po maging batas na siya wherein we will give appreciation and recognition, of course, sa ating mga linemen na sobrang delikado din ng trabahong ginagawa. So sana po wag na lang puro pambabash din yung nare-receive nila kasi syempre tao din naman sila, napapagod sila, and they are also doing their best para po maibigay sa atin yung service na kailangan natin, the internet connection that we have, the telephone connection that we have, the electricity that we have right now, that we are enjoying right now, is syempre din po through their efforts and works na ginagawa. So last Monday po nagkaroon din kami ng simple tribute sa kanila. This is also in celebration with the 12th National Electrification Awareness Month. Kasi every August po, Kasareka 3 is under National Electrification Administration Supervision. We are under NEA supervision. Kaya nga po, di ba, we have Acting General Manager Engineer Boksit from NEA who is supervising, guiding Kasareka 3's flow of management and business transaction. So ngayong August po, nagsi-celebrate ang NEA, which is of course including us, nitong 12th National Electrification Awareness Month. We have a theme, NEA ECs Arise as One, championing national development and building sustainable communities through rural electrification. And at the same time, NEA is celebrating 52nd NEA's anniversary celebration. So, madami po kaming naka-line up na activity. Like, for example, we will be having this coming August 11 simultaneous line clearing and tree planting. So, pag sinabi natin yung simultaneous, all 121 electric cooperatives will be doing it sabay-sabay. And then, we also have August 12 bloodletting program. So kung sino po ang interested ng mga member consumers na mag-donate ng dugo, you are very much welcome and open here at Kasareka 3 Assembly Hall. And then August 23, we will be celebrating the third quarter employees birthday celebration. Take note that this affairs also will be, syempre safety protocols will be followed
Yan, and then it's not gonna be super magarbo. It's very simple celebration lang naman po. And then this coming August 31, we also have Ayuda sa Pandemya. So the further details of this Ayuda sa Pandemya, we will i-discuss ko na lang po sa mga susunod na radio programs. Yun nga, sana ma-appreciate ng mga member consumers na kahit tight din po yung finances, yung pocket, yung hirap ng pagkolekta, still may naibibigay pa rin po kami. Of course, we are giving back at least something sa ating mga member consumers. So we will be conducting ayuda sa pandemya this coming August 31. Opo. Then, patapos na tong August, doon po sa lahat ng mga disconnected na member consumers, huwag niyong kakalimutan. Ito na lang yung last month ninyo para magpa-reconnect. Meron pa kayong 30% na pwedeng i-avail na discount doon sa inyong mga interest. Di ba po? Yung lahat ng mga disconnected na member consumers, nagbigay kami ng amnesty. So, nung June, 100% discount sa interest. Then, nung July, 50%. So, this August, meron pa rin kayong 30% discount sa interest. So, sayang po i-avail natin para at least mabayaran na natin yung ating morosidad kay Casureco 3. Then, tomorrow po, August 5, meron pala tayong scheduled power interruption. Entire Balatan except Tapayas and part of Cabanbanan. So, ibig sabihin po, Tapayas, Cabanbanan, diri pa kaibas, o nung sumunod pong barangay after Cabanbanan or after Tapayas, doon po magsisimula yung power interruption. So, ito po ay relocation of poles affected by road widening project ng DPWH. Opo, still hanggang December natin gagawin tong relocation of poles kasi nga we are mandated na dapat po ma-relocate natin ang mga poste, of course, na naapektuhan ng road widening project ng DPWH. Hindi ko pala na-mention doon sa nasabi kong virtual AGMA. Alam nyo po ba na pag kayo ay nag-attend ng AGMA, ang chance ng pwede nyong mapanalunan sa grand prize ay brand new tricycle. Second prize po, 25,000 pesos. Third prize, mali, wait lang. Second prize is 30,000 pesos. O, mas pinataas ha. 30,000 pesos. At ang third prize po ay 20,000 pesos. So, meron din po tayong consolation prize. Halimbawa, para sa fourth prize, 9 ang pwedeng manalo ng 5,000 pesos cash kasi we have 9 district. And then for fifth prize, 3,000 cash. Ang siyam ang pwedeng manalo ng 3,000 pesos cash. Sixth prize naman, siyam ang pwedeng manalo ng 2,000 pesos cash. Seventh prize, siyam ang pwedeng manalo ng tigwa 1,000 pesos. At ang para sa eighth prize po, 20 winners ang pwedeng manalo ng 500 pesos cash. So, minabuti po namin na yung lahat ng mananalo ngayon sa AGMA, di ba dati mga appliances po yung pinamimigay namin, groceries, bigas, ngayon po lahat tayo cash prizes. So, abangan kung sino kaya ang magiging lucky winner dito sa ating gagawin na first ever virtual annual general membership assembly. Wala kayong gagawin. Magbayad on time, tapos manood virtually, pak, malay nyo po, kayo yung pwedeng manalo ng tricycle, ng 30,000, ng 20,000 pesos. Diba? Umupo lang kayo, tapos nanalo na kayo. So, malaking tulong po yan, lalo na po ngayon na pandemic. Okay, so, ay pala, yan ha, didiscuss ko sana po itong Bicol Light nakita ko, first day ng reading po ngayon, yan, magre-reading na si meter readers ng mga konsumo natin para sa July. Ang ating rate po today, this month, ang ating rate for this month is 11.4061. Again, ang rate natin is 11.4061. So, ang rate natin, variable yan. Tandaan natin, nagbabago yan buwan-buwan. Depende din po kung ano po yung presyo, of course, na sinet sa atin ni San Miguel Energy Corp. Dahil bumibili din lang naman ho tayo ng supply ng kuryente sa kanila. And, tandaan natin na yung rate na pinapalabas natin is regulated, of course, ng Energy Regulatory Commission.
Sige, sige. Meron pa tayong last 7 minutes. Yan. I-try ko pong ipasok itong no to Bicol Light. Opo. Naalala ko kasi yung interview sa akin ni SM Melvin. Yan. So, i-follow nyo po dun sa official Facebook page din namin. We've posted there pros and cons regarding nga dito sa ating franchise na gustong pumasok within our area. Kung magfo-follow kayo ng Facebook page ng Kasoreco 3, pinost namin doon yung nangyaring public hearing kasi wala kami dong inedit, wala kaming kinat, lahat yon kung ano yon yung nangyari nung hearing yun po yon. Gusto namin ipakita sa public ano ba talaga ang real intention ni Bicol Light at bakit po niya gustong pumasok dito sa franchise coverage natin. Kasi kung ma-observe niyo po doon, wala pang nangyari sa tanang buhay dito sa atin sa mga electric co-ops na dalawang franchise ang parehas nag-coexist. Opo. Kasi yung magiging burden po noon is mapapatong or mabibigay sa mga member consumers. Kasi definitely mahahati yung member consumers, mahahati yung franchise or coverage area ng mga member consumers na sinusuplayan, kaya yung rate na pwedeng lumabas definitely tataas. So kung ngayon dinidiscuss ko po na ang rate ay 11.4, darating ang panahon kapag hinayaan natin na magkaroon ng dalawang franchise pag pumasok ang private entity compare doon sa cooperative, definitely parehas both sides and both parties tataas ang rate. May posibilidad na baka kada kilowatt hour consumption natin maging 20, maging 18. So imagine niyo po kung every month nagkukonsumo kayo ng 100 kilowatt times 20 pesos. So 100 kilowatt times 20, almost 2,000 na po agad yung magiging bill consumption nyo. Yun po yung pinapakita namin na magiging difference natin dito. Although, yes, sabi ko nga po, very open din naman tayo, napakaganda ng proposal nila. Kaya lang, minsan, parang yung sobrang ganda, sobrang taas, magtaka tayo. Kasi ang ganda ng proposal, sobrang gagamit ng mga high-tech materials, underground, AI. Imagine ang cost nito. Opo. So, kung ito ang gagawin nila, so malamang ipapass on nila yung expenses. Bilang ikaw isang businessman na papasok dito, magpuput up ako ng business dito, of course, lahat ng gagastusin ko, syempre, babawiin ko. Through, of course, doon sa rate na ipapa-implement nila. So, sana po maging very vigilant tayo and watch out din dito sa real intention ng pagpasok nitong Bicol Light and Power Corp. Kaya lang, kung makikita nyo nga doon, minsan napaka-deceiving po kung ano yung pinapakita. Akala natin napakaganda. Pero, let's have this question at the back of our minds na bakit ba? Bakit ba all of a sudden naging sobrang interested kayo dito sa franchise natin? Ano ba? Kayo ba yung mabebenepisyohan or yung real intention na talaga na para sa pangkalahatan? Opo. So, tingnan nyo po dun yung public hearing, then tingnan nyo din dun yung mga pinost namin na pros and cons. Medyo din kasi time consuming kung i-deliberate natin. So, siguro iti-try nating i-discuss sa next radio program na yun lamang para ma-explain further din namin. Hindi po naman kami naninira, but we're just trying to point out the argument, of course, para po obligasyon namin na ma-inform yung member consumers kung ano ang mga possibilities na pwedeng mangyari dito. Opo. So, salamat po sa lahat ng nakinig and nag-antabay. Thank you so much po, Sir Charlie. Shout out na din lang kanila kay Ma'am Kyla, yung mga tao dyan sa stations. Sa station, yan. Nandito po kasi ako sa main office ng Kasoreco 3. Salamat po sa lahat ng nakinig and nag-antabay. This has been Anrichi Nacario Eraula po ng Member Services Department para sa programa ng Kasoreco 3. Have a safe day, everyone. Let's be safe. Magpa-vaccine po tayo and let's spread love and positivity to everyone. Have a safe day and God bless po. Bye-bye.
Uyan na ang handog pasasalamat kan Caso Reco 3 monthly para raffle promo. Madali lang ang mechanics para makabali ang gabos na konsumidores na mabayad kan sa indang bulanan na konsumo sa tamang panahon, due date o bago mag-due date, sinda kwalipikado na makaiba sa electronics paraffle na nakatalaan sa kada banwan, bulan-bulan ang mga magarana i-aanunsyar sa mga programa sa radyo, digdi sa Rinconada o kaya sa Caso Reco Facebook page. Tara kulang premyo ang naghahalang. Abangan.